maligayang pagbabalik sa Rai Movie Recaps. Narito na naman po tayo para sa isa na namang magandang pelikula na pinamagatang paradox na napalabas noong taong 2006. At ito nga po ay patungkol sa isang lalaki na bigla na lamang nagising sa ilalim ng isang balon at nang tangkain nga niyang makaalis dito ay nagulat siya sa kanyang nalaman. Kaya ano pa ang ating hinihintay? Sit back, enjoy and relax love you. Nagsimula ang pelikula na makita natin ang isang lalaki na bigla nang alang nagising at nalaman niya na nasa ilalim siya ng isang balon. Doon nga ay makikita din natin na merong isang middle-aged man ang nakaupo sa harapan niya at matapos nun ay tinignan niya ang katawan niya. Napansin nga niya na nagkaroon siya ng malalim na sugat sa may ulo niya at matapos nga nun ay biglang nagsalita ang lalaki sa harapan niya. Nasabi nga nito na akala niya ay patay na siya dahil kanina pa daw siya hindi kumikibo doon. At doon nga ay natanong din niya ito kung paano siya napunta sa lugar na ito. Pero hindi naman nakasagot ang lalaki at tumingin tingin na lang sa itaas. Nakita nga niya na merong mga basang mga bato ng balon ang nasa itaas nila at mula nga sa pwesto nila ay kitang kita nila ang kalangitan. At dahil sa pagtataka niya ay natanong niya ang Middle-aged man kung bakit narito silang dalawa sa ilalim ng balon. Doon nga ay bigla na lang sinabi ng Middle-aged man na sila daw ay nasa loob ng isang dungeon at nilock na sila sa loob nito. At ang dungeon nga na ito ay matatagpuan sa Doringham Castle. At dito nga ay nasabi niya na hindi niya alam ang dahilan kung bakit siya sinintensyahan dito. At para nga makalakam pa ng ibang impormasyon ay natanong niya ang lalaki kung papano siya nakapunta rito. Napangiti na nga lang ang middle-aged man at sinabing isa lang ang daan para makapunta rito. At matapos nun ay natanong naman niya kung nakita ba siya ng mga kapitbahay nila kung papano siya napunta rito. Pero nasabi naman niya na hindi niya alam dahil nang dalhin siya rito ay natutulog daw siya. At doon nga ay ang middle-aged man naman ang nagtanong at nasabi nga nito kung siya ba ay taga Doringham din. Sinagot ito ng lalaki at sinabing taga doon nga siya. Nagulat naman ang middle-aged man dahil sa hindi pa daw niya nakikita ang mukha niya dati sa lugar nila bago siya dalhin dito. At doon nga ay nasabi din niya na marami siyang nakikitang bagong mukha sa may blacksmith pero sa tingin niya ay isang newcomer ang lalaking ito. At doon nga ay nakapagsalita na lang ang middle-aged man at nasabi na para bang dinala ang lalaking ito ng isang devil papunta rito. Pero bagaman ganun nga ay naging masaya siya sa kinalabasan dahil meron na siyang makakasama sa ilalim ng balon. Inalok nga niya na makipagkamay sa kanya at sinabing siya si William Fabishen. Pero tinanggihan naman ng lalaki na makipagkamay dahil wala na daw panahon para makipagkamayan pa sa kanya. At dahil nga sa nais din niyang malaman kung ano ang mga pinagsasabi ni William na mga dungeon, castle at ang sintensya. Nagulat nga siya sa mga pinagsasabi ng lalaki dahil sabi niya kanina ay tagador ingam din siya. At dahil doon ay dapat alam na niya kung ano ang maghihintay sa kanila dito. At matapos na nun ay nakita natin ang lalaki na tumingin na lang ulit sa paligid niya at napansin niya ang siya, siyang fans sa sahig. Sinubukan niyang ayusin ito at matapos nun ay bigla na lang siyang natuwa. Dahil sa ngayon ay naaalala na niya ang nangyari sa kanya. Ayon sa kanya ay gusto sana niyang supresahin ang asawa niya bago ito bumalik sa bahay nila sa araw ng linggo at maganda nga ang sikat ng araw noong mga araw na yon. Ayon sa kanya ay sumakay siya ng kotse para magpunta sa syudad at nagpunta sa iba't ibang tindahan para bilhin ang mga gagamitin niya sa gagawin niyang surprise. At nang makabalik ng na nga siya sa bahay nila ay nagsimula na siyang maglagay ng fence sa garden nila. At doon nga ay pamatong nga daw siya sa isang peripet at meron nga daw itong slit dahilan para masira ang fence at yun ang dahilan para malaglag siya sa balon na ito. At doon nga ay nasabi din niya na nasa backyard garden lang sila ng bahay niya. Pero hindi naniwala si William sa mga kwento niya. Nagalit na nga siya at nasabing nakakalimutan na ata talaga niya kung anong nangyari sa kanya. At doon nga ay napatawa na lang siya at sinabing hindi siya naniniwala na ang lalaking kaharap niya ngayon ay may-ari ng palasyo kung nasaan ang dungeon na ito. At doon nga ay naisip ng lalaki na tanungin ulit si William at natanong nga niya kung kailan pa narito sa balon na ito si William. Nasabi naman ito na kakarating lang niya rito kagabi. At doon nga ay nasabi ng lalaki na bakit siya nagpunta sa garden ng bahay niya. Pero nasabi nga ni William na wala sila sa bahay niya at nasa isang dungeon sila ng palasyo. At ang balon nga na ito ay matatagpuan sa courtyard ng palasyo. At doon nga ay nasabi niya na ilang centuries na din ang nakakalipas ng itayo ang dungeon na ito. Maya-maya pa nga ay nakarinig sila ng tahol ng aso. At agad naman na nagsalita ang lalaki at tinatawag ang naririnig nila dahil sa isip niya ay ito ang aso niya na si Spocky. Pero kahit anong tawag niya ay tila hindi siya nito naririnig. Tinignan nga siya ni William at naisip na tila na babaliw na ata ang lalaking ito. At matapos nga nun ay napansin ng lalaki na merong mga iron brackets na nasa pader ng balon. At nang subukan niyang abutin ito ay hindi niya magawang makakapit doon. At dahil nga doon ay naisip niyang humingi ng tulong kay William at nangako nga siya na maghahadjas siya ng lubod kung sakali man na makalabas na siya dito. At dahil sa sinabi niyang yun ay natawa na lang si William at sinabi na meron pang tatlong dungeon at napapalibutan din ito ng matataas na pader. At nasabi nga din niya na wala atang malay ang lalaking ito nang dalhin siya dito para makalimutan niya ang lahat ng yon. At doon nga ay nasabi din niya na sa bawat dungeon nga ay merong mga bantay at ang mga bantay na ito ay nagpapalibot-libot kasama ang mga aso nila at meron nga din silang mga armas tulad na lang ng crossbow. At kung sino man nga ang magtangka na sa dungeon na ito ay wala na sa katinoan ang pag-iisip. Pero hindi naman na ang lalaki sa mga pinagsasabi ni William at sigurado nga siya na ang narinig nilang tahol kanina ay galing sa aso niyang si Spocky. Nasabi nga niya na alam niya ang lugar na ito dahil nasa pitong taon na siyang naninirahan dito. At doon nga ay humingi na ulit siya ng tulong kay William pero hindi siya tinulungan nito. At naisip nga nito na Nasser na talaga ng pag-iisip ang lalaking ito. At doon nga ay nasabi din niya sa kanya na hindi niya magagawang makalabas doon. Ayaw na nga din niyang tangkain na umalis doon dahil nagugutom na siya at sa tingin nga niya ay malapit na ang katapusan ng buhay niya. Dahil doon ay naisip ng lalaki na lokohin siya at penanggukuan siya na bibigyan siya nito ng pagkain kung tutulungan siya nito pero tulad kanina ay hindi pa din sumang-ayon doon si William at doon nga ay nasabi ng lalaki na sa linggo pa nga daw babalik ang asawa niya at hindi sila pwedeng maghintay rito hanggang sa dumating ang araw ng linggo kailangan nilang makalabas dito gamit ang mga lakas nila kung hindi ay mamamatay talaga sila dito nasabi nga ng lalaki na ang kailangan lang niyang gawin ay itulak niya ang mga paa niya para magawa niyang mabot ang iron braces Nagalit na nga ang lalaki sa pangungulit niya at sinabihan siya na sinusubukan niyang iligtas ang lalaking ito kanina pa. At doon nga ay nasabi niya na kani lang ay ang kasamahan. Niya dito ay nahuli ng mga bantay. At dahil doon ay hinayla ng mga ito ang dila niya gamit ang forceps at pinilit nga din nilang ang mga mata nito. Pero nasabi naman ng lalaki wag na siyang magsalita ng mga kasinungalingan. Pero sa mga pagkakataon na yon ay bigla na lang silang nakarinig ng isang sigaw ng isang babae. Dahil doon ay nagsimulang magdasal si William at naguguluhan naman ang lalaki kung ano ba talaga ang nangyayari. Doon nga ay naisip niya na baka isa itong setup o di kaya ay merong nagplano para iprank siya. Dahil doon ay sinubukan niyang kausapin si William. Pero dahil sa sobrang galit nito ay nagawa nitong sakalin siya at sinabihan siya na lubayanan niya siya. At matapos nga nun ay nagsimula na ulit siya sa pagdarasal niya. At sa pagkakataon na ito nga ay biglang nagdilim ang kalangitan at dahil doon ay naisip na ng lalaki na kailangan na talaga niyang makalabas dito. Sinubukan niyang kumapit at tumapak sa mga nakausling bato. At matapos nga ng ilang saglit ay nagawa na niyang makakapit sa iron brace. Doon nga ay nagsimula na siyang akyatin ito kahit na nahihirapan na siya ng sobra. Doon nga ay sinabihan siya ni William na wag na niyang tangkain pa ang gusto niyang gawin. Dahil daw sa lalapain siya ng mga aso na nasa taas sa oras na makalabas siya rito. Pero hindi na niya pinansin si William at nagpatuloy lang sa pagakyat niya. Hanggang sa matagumpay na siyang nakapunta sa labas. At matapos nun ay napahiga na lang siya sa sahig at meron ng mga taong nakasuot ng puting coat ang naglapitan sa kanya. Ang isa nga sa kanila ay hinawakan siya sa balikat at tinanong kung saan siya nagpunta. At matapos na ay nagmadali itong tumakbo papunta sa balon at nakita nga nito si William na nasa baba. Doon nga ay nasabi nito na kailangan nilang ma-inform si Dr. Greenberg na ang dalawang missing na patient nila ay nakita na. At kumingi nga siya ng lubet para may akyat na din si William. Dito natin nalaman na ang lugar na ito pala ay isang hospital at matapos nun ay nagdatangan ang ilang mga doktor at natanong nga nila kung paano nabuksan ang balon. Nasabi nga ng mga nagtratrabaho doon na tinanggal ang takip nito nung nakaraang linggo at ang bagong takip nga ay hindi pa na-deliver. At dahil doon ay nagalit ang doktor at sinabing wag hayaan ang mga patients na magpunta sa yard hanggang sa hindi pa nalalagyan ng takip ang balon. At matapos noon ay nagsimula na ang lalaki na magkwento patungkol sa asawa niya. Pero nagawa naman na ng mga trabahador doon na ipasok na siya sa loob. Si William naman ay natanong kung iti-torture ba nila siya pero natawa na lang ang doktor at sinabing hindi nila gagawin yun sa kanya. At doon nga ay dinala na din siya sa silid niya. Nadaanan nga nila ang ilan pang mga patient ng psychiatric hospital na ito at doon nga ay narinig na naman nila ang babaeng sumisigaw kanina. At sa huli nga ay may isang lalaki doon na nag-aasal-aso at tumatahol-tahol ito. At doon na nga nagtatapos ang pelikula natin para sa araw na ito. Maraming salamat sa panunood.